Buhos ng ulan. Ulan kahapon. Ulan kahapon. That is wrong. Song number 9. Chess. Tagulan na naman. That is wrong. Song number 9. Lela. Umulan kahapon. Ang sagot mo ay umulan kahapon. Umulan kahapon. Ulan kahapon. That is wrong. Song number 9. Dado. Umulan kahapon. Ang sagot ni Dado ay umulan kahapon. Umulan kahapon is wrong. Umulan, guro. Song number 9. Mai. Buhos ang ulan. Ulan ngayon is wrong. Buhos ang ulan, guro. Bibo. Ulan kahapon. Ulan kahapon is wrong. Song number 9. Archie. Unti-unting umuulan. Unti-unti umulan is wrong. Song number 9. Elmax. Ulan sa hapon. Ulan sa hapon is wrong. Song number 9. Buhos ng ulan. Kapag tapos ng ulan, Bumaba. Kapag tapos ang ulan is wrong. 16 seconds. Song number 9. Shy. tuwing umuulan, That is wrong. Song number 9. Claire. Ulan ng kahapon. Ulan na kahapon. Ulan na kahapon. Is correct. Wala lang kahapon. Lautan. Ulan na kahapon ni Clarice de Guzman. Grabe yung kanta ni Clarice. Pinahirapan niyo yung host doon, no? 22 hula yung ginawa niyo bago kayo umabot sa tamang sagot na ulan ng kahapon. Grabe. Congratulations! At dahil dyan, dito pa naman sa Free Shop Patrol, 100. 200,000 pesos!